hindi naman yun. Magmumukbang daw yung muling namin. Kakain kami ng Philippine jackfruit. Yes! Philippine jackfruit. So, kakain kami ng gano'n. So guys, meron tayo dito. French fries. So guys, meron tayong french fries. Next, Flour. next, oishi. Martis. And also, meron tayong para. Ay, di ba? Meron din tayong chicharon. Sige. So, meron din tayong bingo. Meron din tayong sausawan ng suka. Meron tayong mayonnaise para sa french fries. So, kain na na! So, yan. French fries ulit. Favorite. May hindi tayo nabanggit na dalawa. Onion rings. Martis. Onion rings and Mr. Chips. Martis ko lang ganyan. Oishi. Next, meron tayong chicharon. Charon, ayan. Grocery ko lang po, kaya bumili kami yan. Then next, ito. Mr. Chips. So, yung Mr. Chips, guys, pwede rin siyang i-filter sa... Yung Martis, guys, para siyang chicharon. Para siyang ano? i-filter sa... Next is onion rings. My favorite also. Where you get French fries. I did not mention it, you know. Next is clover. Yan, dalawa. Finger and clover. Yan, tapos din. Ako nyo lang. Next is oishi. Ang oishi, guys, pwede mo rin siyang i-filter sa... Suka.
continue namin yung pagkain ng mga to. Uubusin namin yan. Walang masasayang. Gagawin din namin pala yung mga, yung eating one color for 24 hours. Suggest kayo kung anong kulay. Yung mas maganda. Comment down below, yes? Don't be shy. Mm-mm. But just comment. Then, subscribe to our channel, share this video to your friends. Click the notification bell. Para lagi kang updated sa mga bago.